May mababawas kapag kayo na-confine. Parang kay Dimagila. Di ba yung kay Dimagila ang card, matatanggal na siya, matatapos na ang termino niya. Ano ba si Hernandez? Anong nilalaban niya? Asawa niya nalalaban. Baka sakaling manalo. Katulad niya, gobernador. Aalis na ngayon si, maraming term na yan eh. Gobernador. Ang gobernador yata, isang term lang yan eh. Hernandez. Hindi si Fernandez, Hernandez. Asawa naman nila ng papaboto. Sila yung mga namigay ng bigas na isang katutak. Bawal magpalit sa ngalan, tusok magmanhid. Kapit lang. Kapit. Bayan. Sumasakit ang tuhod? Huwag baliwalain. Listen to your body. Try Enlil Gold 5X. It has movement. Mga binaha, binigyan nila ng bigas. Ito may na vitamin. Hindi ko ba sa ulo yung pangalan? Banular. Ah? Banular. Mo.